Bar. Unsa din na siya? Ay, Bar ka na. sa sliro ko mga dagko. Ay, pero sa email ka pa rin, no? Oo, sa email ka. All sa email ka. Picture ka niya, ma? Ah, pwede ka. Pwede mo tabahuan niya. Ayaw na. Hindi na lang. Apa, wata? Pwede ra. Sige, di ako picture na. Sige. Lagi. Lagi pang TV lagi.
nga picturean. Sa laboratory. Yung mata. Ludat tayo mga laboratory ka. Ito yung buntot eh. May churro mo sa video. Patong na to. Patong dito Jumay. Noong nice kayo. Ay, ulang na kamay doon. Ari lang sa ka. May gawas di